Tayo po yung magsisimula na sa kasalan. Meron pa po ba tayo hihintayin o wala na? Andito na lahat. Andito na yung kakasal. Andito na yung magulang ni Kevin. Andito na rin magulang ni JJ. So, mga sponsors, mga andito na. At, so, welcome po sa ating lahat sa kasalang ito. Hello, Mike Tess. Hello. Meron ba? Okay. Pasensya na po kayo naka-class ako. Kasi ako tanggap ko po yung sarili ko kahit hindi ako wala ko eh. Kaya lang kayo baka hindi nyo ako tanggap eh. Ay, parehas tayo eh. Kaya tinatanggap ko na lang. Kasi baka ang kasalan mo ito eh. Mula simula hanggang matapos ang tatawanan tayo. Kung pagkakataon ito ay makikita natin ang kasalan as dating simple kasalan, pero sa harapan po ng Diyos, walang simple, walang marangyang kasalan. Ang tinitingnan lang ng Panginoon at least naging maayos ang inyong relasyon. Okay? So, bago po tayo magsimula, ay mananalangin po muna tayo. At siguro umiling tayo ng isang ninong ninong pastor din po yan, si Pastor Daniel, para ipanalangin ang ating simula kasalan. Tabayo po tayong lahat at mananalangin. Let's pray. Amami kan Diyos mi nga manag yamang kami ako ito'y tingal daw. Ipanandan mo kada kami ako Diyos at i-witness iti isang sangayan ako ang event. Nagtutuloy ka niya ako ang bendisyon ng hindi mo wisuda ako kaya. Yamin niya kami din mi na ito ako bundaway. Kaya nagpala na Diyos na hindi lamang seremonya na pagkatapos ay sabihin natin, ay sa wakas tapos na. Hindi po ganun. Actually, ito'y simula sa lahat ng mga pagsasama. Bago po magsama ang isang lalaki at babae, ay nais po ng Diyos na sila ay maikasal. So sila ay basbasan, hindi lamang po sa batas ng ating gobyerno, kundi unang-una ay sa batas po ng Diyos. Ngayong araw po ito ay nandito tayo, ulitin ko, hindi lang po ba sa seremonya. Ang seremonya, sandali lang, isang oras, tapos na. Pero ang mahalaga na gusto nating masaksihan ay pagkatapos ng kasal na yung pagsasama ni JJ at ni Beverly ay maging maayos, na yun yung sinasabi nilang mula simula hanggang wakas. No? Till death do us part. Yan ang mga pangako ng isa't isa. Ngayon ay gusto kong makita mo, Beverly, na itong kasalan na gagawin natin ay dapat seryoso tayo. Hindi ka napilitan, hindi dahil sa ikaw ay buntis, kaya pinangabuhan or walang magkakabol. Wala. Okay, ikaw, Beverly, ikaw ba ay may nalalaman na sapat na kadahilanan para maganda, para ang kasalang ito ay hindi matuloy? May mic nyo? Wala. Pwede po mamingin mo ng isang mic para... Okay. Oh, may alam ka ba? Okay, so wala. So kung wala kayong nalalaman na kadahilanan upang ang kasalang ito ay hindi matuloy, sa ating po na mga magulang, mga kapatid, mga kapamilya, kaibigan, baka meron po kayong nalalaman. Tumayo muna kayo, Beverly and JJ. Taas natin ang ating ganang kamay dahil makakako sa harapan ng Diyos at sa harapan ng mga saksi. Sundan niyo ako. Ako si Jeron Biersta Tiago. Kusang loob na naparito upang magpakasal kay Beverly Soto dahil sa aking tunay na pagmamahal sa Kanya. At ako'y nangangako sa harapan ng Diyos at ng mga saksi ng mga saksi na siya lamang
na siya lamang ang aking kakasamahin ang aking kakasamahin bilang aking asawa bilang aking asawa habang ako ay nabubuhay. habang ako ay nabubuhay. Kasihan nawa ako ng Diyos. Kasyan nawa ako ng Diyos. Okay, so salamat. At kaya na po, nakita na natin na sila'y nangako una sa harapan ng Diyos at sa harapan natin lahat. So pwede mo na ibupo. Kasama ng lahat ng karapatan at tungkulin na nakapaloob bilang isang tatay. Bigyan ka nawa ng pangunawa ng iyong sabihin kay Pebelin, susunod ka sa akin gaya ng pagsunod kay Kristo. Kung mamahalin mo ang iyong asawa tulad ng pagmamahal ni Kristo sa Iglesia at tulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili, ikaw ay susunod sa mga pangunawa ng kasulatan. Ibig sabihin yan, ikaw ay dapat handa. Sa katuwang ng isang Kristiyanong lalaki, ang pagpapasakop at paggalang kay JJ ay isa sa mga susi ng isang maligayang pag-asawa. Ito'y para rin sa iyo. Kaya ngayon po ay napakahalaga na kayong dalawa ay handa sa pag-asawa. At sa buhay ninyo, talagang ipakita ninyo sa magulang ninyo at sa mga nandito na hindi kayo nagsama para pang 1 taon lang o pang 5 taon, pang 10 taon. Sana makita ninyo habang buhay. Kaya nga, ang pag-asawa yung hindi ka talaga dito, wala nang urungan to. Paano kung may problema? Walang urungan. Pagkatapos ng kasal, nagpirmahan, pasok ang civil registrar, ang papel, wala nang urungan. Ngayon, bigyan ko lang. Ang magandang bahay, magbigay sa inyo ng katuwaan pansamantala. Pero hindi yun ang pinakasusi talaga ng matibay at ng masayang samahan. Dahil nakikita natin may marami namang pera. Mag-asawa, hindi naman masaya. Pero magandang bahay, magandang kwarto, air condition, may maraming TV sa kwarto. Hindi naman masaya. At hindi naman matibay. So, ano ba talaga ang tinuturo ng banal na kasulatan? Ito yung sabi ng Bible. Husband, for the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and he is the Savior of the world. Therefore, as the church is subject unto Christ, so let the wife be subject unto Christ. So let the wives be to their own husbands in everything. Husbands, love your wives, even as Christ also loved the church and gave himself for it, that he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word, that he might present it to himself a glorious church, that having spot or wrinkle or any such thing, but that it should be holy and without blemish. So ought men to love their wives as their own bodies. He that loveth his wife loveth himself. For no man ever yet hated his own flesh, but nourisheth and cherisheth it, even so as the Lord the church. For we are members of his body, of his flesh, and of his bones. For this cause shall a man leave his father and mother, and shall be joined unto his wife, and they two shall be one flesh. This is a great mystery, but I speak concerning Christ and the church. Nevertheless, let every one of you in particular so love his wife, even as himself, and the wife see that she reverence her husband. So, sa Biblia ay meron mga bagay na tinuturo para maging matibay po ang samahan ng mag-asawa. Katulad ng sinasabi ko nga, huwag niyong, kaya nga yung pagsisimba, paglilingkod sa Diyos, ginagawa niyong dalawa yun, personal ninyo yun. Halimbawa, ang pagbibigay ninyo para sa simbahan, personal nyo yung decision nyo.
Hindi kayo inutusan ng pastor, kundi kayo mismo, yun ay pagbibigay ng paggalang ninyo sa Diyos. Kasi siya yung pinakamataas. Doon titibay ang relasyon ng mag-asawa. Pero alisin mo ang Diyos, kayo lang, nagmamahalan lang kayong dalawa, alisin mo ang Diyos, pansamantala lang yan. Pag nagkaroon ng mga sigalot, problema, magka-clash kayo, maghiwalay. Yan ang sabi ng Bible. Pangalawa, kailangan panatilihin ninyo ang pagmamahalan sa isa't isa. Ang pagmamahalan na binanggit sa Bible, sa 1 Corinthians chapter 13, paliwanag yun. Na yung pagmamahalan ninyo, hindi dapat mababaw. Dapat malalim. Kahit na mag-iba ng itsura ni Pebilin, kahit mag-ibang itsura mo, JJ, kasi kahit mo naman, baka mamaya si Pebilin, dahil mag-aanong kumain, tumabayan. Kasalanan mo rin, pinangamin mo ng pinangamin. Dapat kukontrolin mo din. O, kaya bawa tumaba siya, mahal mo ba siya? Pebilin, baka mamaya si JJ, ha? Yung di itsura ang pasya ng pagmamahalan. Ang pagmamahalan ninyo sa isa't isa, yan kasi yung inutos ng Panginoon. Kaya makikita natin yung pagsuporta, pagpapakita ng pagmamahal yan. Kung halimbawa may gusto si JJ, suportahan mo Pebilin. May gusto si Pebilin, suportahan ninyo. Basta hindi makakasira una sa utos ng Diyos at sa inyong relasyon bilang mag-asawa. So, lagi nyo i-consider yun. Yung pagmamahalan na mula sa ating Panginoon. Pagsusupply ng pangangailangan. May mga pangangailangan si Beverly. Dapat willing mo supply mo rin, JJ. Huwag mo sabihin na, hindi, magtiis ka muna. Okay. Kung may kailangan, isupply mo yung needs niya. Huwag mo sabihin na, huwag kay ate niya. Ate mo kasi nasa abroad naman si ate mo. Ay, pahingin mo kay Monica. Ha? Huwag naman gano'n, no? Dapat i-supply yung need. Kaya sa anong paraan, supply. No, supply mo ng supply na kailangan. Kaya lang, baka mamaya, hindi magtatrabaho si Pebilin, ikaw magtatrabaho. Eh, kailangan niya ng pang-make up. Magaling pa naman siya mag-make up. Mga make up kit, hindi mo na mapilan. Ako, mapalan ako kasi yung misis ko, hindi siya nagme-make up masyado eh. Kaya, ang misis ko, pulang, tapos na eh. Nakita niyo naman, ayun pa yung misis ko, yung pulang-pula. Pulang-pula. O, diba? Simple. Eh kaya lang, hindi naman pare-parehas ang babae, siyempre. Meron yung iba talaga gumagamit ng mga ano sa mga. Okay? So, ang pag-ibig, yung maipakita mong sinusupply mo yung needs niya, sinusuportahan mo siya, and bahala na kayo kung paano nyo maipakita ang pagmamahalan nyo sa isa't isa. Hindi ibig sabihin, may anak na kayo para sa anak na lahat. Hindi gano'n. Dapat huwag nyo pababayaan inyong relasyon bilang mag-asawa. Pagmamahal sa isa't isa. And then yung loyalty and trust. Pag pinag-usapan ng loyalty, kasama doon yung pagtitiwala. Ha? Kailan mapapakita ang loyalty? Yung time na may problema. Halimbawa, nagka-problema si JJ. Oh, loyal ka pa rin ba sa... Loyal din pala ito eh. Ano? Pero, sikapin mo naman JJ na maging loyal ka rin kay Pebilin. Maging loyal ka rin sa kanya. Alam niyo, sa panahon na ito, napakaraming relasyon na nasisira kasi wala yung loyalty. Ang loyalty na susubukan yung time ng failure ng isa't isa. Yung loyalty ay mapapatunayan sa time ng pagkakamali. Andyan ka pa rin ba o hindi na? Buti, hindi naman kayo mga politiko. Ang sabi nila, no permanent in politics. Totoo naman yan, yung dati kasama, ilang taon lang magkahiwalay na, magkalaban na. Eh sa mag-asawa, hindi po naman tayo mga politiko, hindi tayo politika. Kaya kung sakaling tayo pagkakamali, huwag natin papayuhan na maghiwalay ang mag-asawa. Nanay Ruby, hanggang po ba si JJ na maging tunay na asawa sa buong pag-ibig at karangalan
sa buong tungkulin at paglilingkod, sa buong pananampalataya at paggiliw, upang mabuhay ng kasama niya at mamahalin siya alinsunod sa utos ng Panginoong Jesucristo sa banal na tali ng matrimonyo. Okay. So, sumunod ka sa akin. Ako si tinatanggap kita bilang aking asawa. Pangalan niya. Pangalan. Tinatanggap kita. Ano pangalan niya? Jerome Ross Santiago. Okay. Upang maging aking asawa Upang aking maging asawa at aking ipinangangako at aking ipinangako at ipinakikipagtipan at aking ipinagtitipan sa harapan ng Diyos sa harapan ng Diyos at nitong mga saksi at itong mga saksi na iyong magiging magiliwin na iyong magiging magiliwin at tapat na asawa at tapat na asawa sa kasaganaan sa kasaganaan at sa pangangailangan at sa pangangailangan sa kagalakan sa kagalakan at kalungkutan at kalungkutan sa karamdaman sa karamdaman at sa kalusugan at sa kalusugan samantalang tayong dalaway na nabubuhay. samantalang tayong buhay. Dalaway na nabubuhay. Hindi ka nakatulog kagabi ah. Sige. Iyan mo naman kay JJ. JJ, tinatanggap mo ba si Pepilin na maging tunay na asawa sa buong pag-ibig at karangalan, sa buong tungkulin at paglilingkod, sa buong pananampalataya at paggiliw upang mabuhay na kasama niya at mamahalin siya alinsunod sa utos ng Panginoong Jesucristo sa banal na tali ng matrimonyo? Opo, Pastor. Walang mic. Hindi pa pag nagsakay po kasi yung mic eh. Ganon? O, ikaw. Opo, Pastor. Okay, sumunod ka sa akin. Harap ka sa akin. Sumunod ka lang sa akin. Ako si Jerome Dios Santiago. tinatanggap kita Tinatanggap kita, Pebelin Soto, upang maging aking asawa upang aking maging asawa at aking ipinangangako at aking ipinangangako at ipinakikipagtipan at pinagtitipan sa harapan ng Diyos sa harapan ng Diyos at itong mga saksi at nitong mga saksi na iyong magiging magiliwin na iyong magiging magiliwin at tapat na asawa at tapat na asawa sa kasaganaan sa kasaganaan at sa pangangailangan, at sa pangangailangan, sa kagalakan sa kagalakan at sa kalungkutan, at sa kalungkutan, sa karamdaman karamdaman at sa kalusugan, at sa kalusugan, samantalang tayong dalawa ay nabubuhay. samantalang tayong dalawa ay nabubuhay. Okay. So yan po ay mga pangako nila sa isa't isa. Pakinggan naman natin yung mula sa kanilang mga puso na pangako na hindi yung ako'y sinusundan. Pangako kayo sa isa't isa sa harapan ng mga ninong at ninang ninyo. Hawak kamay, tinginan sa mata sa mata. Sige. Sino unang pangako? Sige. Evelyn Soto. Ako'y nangangako na mamahalin ka hanggang sa dulo ng aking hilinga. Sa kahirapan, kasayahan. At mamahalin kitang tapat. Bibigay ko lahat ng aking buong makakaya. At pinapangako na ikaw lamang. Pati yung mga crew natin, no? Alright. Sige, si Pemili naman. Pakinggan natin si Pemili. Sige, hawak kamay kayo. Magtinginan kayo. Ako lang nag-hawak na. Pinapangako ko sa'yo, Jerome Ross Santiago Libor, kasamahin kita sa Libor Santiago. Pinapangako ko sa'yo, kasamahin kita sa abot ng aking mga kaya. Okay.
maganda na araw po. Lalakpakan natin sila. Lagi ko, hindi na katulog ng gabi ito. Alright, so, narito po ang mga sing. Ibinibigay mo ba ang singsing na ito bilang tanda ng iyong pag-ibig at tapat na pananampalataya na mamamalagi sa iyong asawa? Opo, Pastor. Okay. Bebelin, tinatanggap mo ba ang singsing na ito bilang tanda ng tapat at mamamalaging pag-ibig kay JJ? Okay, suot mo. Alright. Bebelin, ibinibigay mo ba ang singsing na ito bilang tanda ng pag-ibig at tapat na pananampalataya na mamalagi kay JJ? JJ, tinatanggap mo ba ang singsing na ito bilang tanda ng iyong tapat na pananampalataya at mamalaging pag-ibig kay Bebelin? Opo, Pastor. Okay, suot mo. Okay. So, isa pa ay ang Bible. Hawakan niyo ang Biblia. Ang Biblia po na hawak nitong dalawa ay hindi lamang po ito naglalaman ng salita ng Diyos. Ang Biblia po mismo ang salita ng Diyos. Ang Biblia ang isang pagkain spiritual. Katulad ng sinabi ng Biblia, kung gusto niyong lumago sa inyong pananampalataya, kailangan niyo ng salita ng Diyos. As a newborn babes, desire the sincere milk of the word that we may ninyo. Susundin ninyo. Willing ba kayo na mag-tithe and offering? Ayon sa turo ng Biblia, kung handa kayo sumunod sa salita ng Diyos, ang blessing nasa inyo. Kaya ngayon kung umagang ito, ipapanalangin natin si JJ at si Beverly. Tumayo tayong lahat at maging mga ninang at pinang. Siguro, lay-hands na lang po natin. Lay-hands natin sila, tapos natin ang ating mga kanang kamay at iharap natin sa kanila, ipapanalangin natin sila. Ito po tayong lahat at tayong maraming. Ama namin Diyos sa mga pangyarihan sa lahat, sa oras kung kami ay magkakasama upang i-alay namin ninyo ang relasyon na pinagsama ngayon si JJ at si Beverly. Panginoon Diyos, sa oras na ito, hinihiling namin na kasbasan ninyong buhay ng isang kabataan na ito o dalawang kabataan na ito, si JJ at si Beverly, na ang buhay nila i-alay din nila sa inyo. Ang salita ninyo ang maging manual ng kanilang buhay. Magkakaroon sila ng mga anak, Panginoon, panalangin namin na palakihin nila sa panuntunan ng inyong mga salita. Ingatan niyo po ang kanilang relasyon, magsama sila na ayon sa inyong kalooban, ilayo niyo po sila sa mga gawa ng kasamaan. Tukso ng dyanto, patatagin niyo po sila. Huwag niyo po sila pababayaan na mataya ng kalamang dyanto. Dahil alam namin na ang dyanto ay hindi tumitigil para masakit ang mga pamilya. Sa inyo namin inaalay ang pag-asawa ito ngayon. Proteksyonin niyo po, maging magandang halimbawa sila at ialay nilang kanilang mga buhay palagian sa inyo at huwag niyo silang pamabayaan. Maraming salamat po. Kasama namin ang mga magulang, mga witnesses at mga sponsors na narito. Basbasan niyo po ang buhay ni JJ at ni Beverly. Bigyan niyo po sila ng mga anak na magiging maayos at pagkakaroon ng takot sa inyo at paglilingkod sa inyo. Tulungan niyo po sila na maging responsible na Kristiyano at pagbibigay ng kaluwalhatian sa inyo. Maraming salamat po. Inaalay namin sa inyo ang buhay ng mag-asawa nito. Samahan niyo po sila, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you po kayo. Upo po tayo. Pagpili natin ang ating marriage contract. May nagtakas ah. Ay, kala mo.
kasal at pinagkalooban ng Panginoon na kayo ay may kasal, na hindi lang kayo basta magsasama. So, yamang si JJ at si Pevelyn po ay sumasang-ayon sa banal na kasulatan at sa pag-iisang dibdib na pinatunayan nila ito sa pagkakaloob at pagtanggap ng singsing sa isa't isa, sa kapamahalaang ipinagkaloob sa akin bilang ministro ng Ebanghelyo ng Panginoon Kristo at ng Republika ng Pilipinas. Buong karangalan kong ipinahayag na si JJ at si Pevelyn ay mag-asawa na ay sa panuntunan ng Diyos at ay sa batas ng Republika ng Pilipinas, sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. So, nais ko po ipakilala sa inyo ang bagong kasawa, Lucille and Santo. Alright, God bless you. And now, tapos na po tayo. May meeting. Alright, so you may kiss the bride before our closing. Kasi mayroong isa pa raw. Bilis Yung na matagal. Isa pa, yung matagal kante. Yung para makuha ng Isa pa. Ay. para makuha ng picture na mabuti. Sige na, what? Medyo ang dami na po ang ano. Alright, so palakpakan natin muli. Salamat sa Panginoon. Ganaan namin po tayo for our closing prayer. And soon, alam namin Panginoon na meron pong mga challenges at meron mga kakaharapin sila sa buhay dito. Sa iyo namin sila inaalay na sila po yung matatag. Samahan niyo po sila Panginoon at magtiwala sila sa inyo. Salamat sa biyaya ninyo at sa oras po ito. Ginaglorify ka namin patuloy at sa lahat na po na namin gagawin, pagpalain po ang pag-usapan. Maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you. Sige po. At the pleasure of future taking. Sige po. Sino na natin? Ayan, tuloy na. Ay, gaganda ng mga ninang. Kasya po ba kayo dyan?
Tumisay ka. Pag-picture na tapos ni JJ ka, JJ ka sa mga kasine. Perfect. Ay, kayo Ang hindi ko lang tak ni. Jefo. Isa na ni. Kasap na ka dyan. Pwede sa ako po. Ang hikas na gina kapag tayo ko alisin sa namin sa ganun. Ay, kinakain ka lang. Sana nakasirip ka ngayon ka lang. Nyamot. Ajay na dyan sa abong ko. Tapos lang naman dapat ang ganito. Ay, makulitan ng mga bride. Eh. Hi, girl. Uy, kape. Buyawam ata, buyawam. Ay, buyawam? Una, buyawam mo. Sige, garot.